everyone! So, ayan, naglalangis-langis pa po yung face lock ko. So, kakagising ko lang. And, hello sa'yo. Grabe, nagmamantika pa yun ng yung mukha ko. So anyway, hello everyone! Hello mga kamayr! Welcome to our channel. So, pasensya na sa itsura ko ngayon kasi, ayan, bagong gising lang. And then yung kamay ko, nakapatong dito sa may lamesa kasi nga, shaky ako. So, pinatong ko yung phone ko para hindi siya masyadong maging shaky. So anyway, napanood nyo na, some of you napanood na yung vlog ko about doon sa 3 days challenge na egg and sweet potato. But today, after 3 days, nagpahinga ako and then switch to another challenge na ako ay magda-diet ng banana and egg. So, banana, saging na saba, pero pwede rin kahit anong saging yung kakainin ko as long it's saging. But it's more on saging na saba. And yung favorite kong saging, ano yun man, latundan. So, ayun. So, share ko sa inyo kung ano ang kakainin ko in 3 days na saging and egg diet. So, share ko sa inyo. So, for those interested na gusto akong sabayan, why not? But disclaimer, this is not sponsored. And also, disclaimer, I'm not an expert. And, yes, mas maganda na magpukonsulta muna kayo kasi baka hindi kayanin ng inyong katawan. Kasi ako sanay na. And, yun. So, natuwa ako doon sa unang challenge ko. I made it. And, notice nyo naman. So, ngayon, yeah, try natin ulit. Hindi ko alam kung 3 days ba or i-4 ko. Pero 3 days na lang muna. So, ayan. Good luck to me. And thank you everyone for watching. So, I'll be back later. A few moments later. So, hey guys! Before I start my diet, so pakita ko sa inyo yung timbang ko. So, let me know naman kung tama po ba yung timbangan ko. I'm using iScale. Wala siya. Ayan. I'm using iScale SE. So, ayan siya. Hindi ko siya mapalitan. Akala ko, lahat yan 0 dapat. Bakit may 29? Ganyan po ba talaga yan? Pasensya na po. Hindi ko alam. So, basta ayan na. Susubukan kong timbang ngayon. And, let's see. So, ayan. Mag-i-start na tayo magtimbang. Straight yung tayo. Ayan. So, ayan yung timbang ko per 53 point. Ano ba yun? Namatay. Mali siguro itong paninimbang ko. Ayan. 53.55. Ayan. 53.55. Ano ba yung 29 na yan nasa gilid? Basta yun na yun, 53.55. Hey guys, good morning. So today is August 18, 2021 and this is my little breakfast. 1 egg and saging. So I'm going to start my diet challenge, egg and sweet. I know, it's not sweet potato. It's egg and saging na saba diet. And then, day 1 lunch. Ito siya, 1 boiled egg and saging na saba, 4 pieces. Hindi siya hilaw, hindi siya hinog. Sakto lang yung pagkahinog at hilaw. Manibal ang tawag daw doon, sabi ni mama. So, ayan, ayan ang baon ko for day 1 lunch. The next day. Good morning guys! Good morning everyone! So today is the 2nd day of my banana and egg diet. And this is my breakfast. 1 boiled egg, nabasag na. And of course, hilaw na saging saba na niluto sa konting asukal na coconut sugar. So ayan ang aking breakfast.
the third day of my banana and egg diet. So before, yung timbang ko ay 53.55 and as you can see on the weighing scale, yung timbang ko na lang ay 53.10. So nabawasan po siya ng 0.45. So in 3 days, medyo mabagal I think, but it's effective na nag-lose ako ng some weight from 53.55 to 53.10, diba? So, nakakatuwa lang. So, nandito na po ako sa shop and I'm gonna start my day. So, happy Friday po sa inyo lahat. So, disclaimer, yung diet ko ay based on my trip ko lang and gusto ko lang i-share sa inyo. So, sa mga gustong mag-try, consult your dietitian first or nutritionist bago kayo mag-try kasi baka hindi nyo makayanan. Kasi 3 days akong no rice, no soft drinks, no anything. Ang kinain ko lang ay saging na saba and nilagang itlog or yung piniritong itlog. Basta yun yung kinain ko. So, hindi ako kumain ng kung anong additional. Yun lang. So, yun. Anyway, yung diet naman yun, any kind of saba. Pero preferred ko yung saging na saba kasi mabilis siya bilhin. Medyo mahal kasi yung saging na mga lato. So, yun lang yung update ko. So,